Ginagawa mo dyan? Ang ginagawa mo dyan? Ha? Yan si Summer, oh. Pogi! Ano ginagawa mo dyan? Pogi, Pogi! Pogi, oh. Ang Pogi! Ay, hello! Ano ginagawa ng Pogi? Hello! Ang ginagawa ng Pogi? Hello, Pogi! Hello, Pogi. Tingnan mo si Pogi, oh. Hello, Pogi! Oh, hello, Pogi! Hello, Pogi! Hala, sige. Oh, oh. Sige na, huwag laruan.